Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, Save us and fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who need most of your mercy. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Di ba Senior San Nicolas de Tolentino? Palakpakan po natin ang ating Panginoon at titigil na po ang ulan. Amen? Kailangan tumigil ang ulan kasi magsisimula na tayo sa misa. Maligayang kapistahan kay Senior San Nicolas. Pagkatapos ng 9 na araw ng nobena, tayo ngayon ay natitipon sa kapistahan ng ating mahal na patron. Ang pagpaparangal sa mahal na cross, the exaltation of the cross. So this is a big feast day for the church. Ang tema ng ating pagdiriwang ngayong taon, mainit na devotion, batyag, at mga bantuanon. Tunay ngang damang-dama natin ang ating devotion, kaya talagang mainit ang ating selebrasyon. Ang mga pari na magko-celebrate sa atin ngayong araw na ito ay ang mga sumusunod. Father J.B. Pendon, Father Rolly Fabol, Father Teddy Pabonan, Father Billy Gregorio, Father Bong Magbata, Father Larry Famarin, Father Vino Familyalagaw, ang ating spiritual assistant sa Biniray, and Father Calex Frelda. At ang mamumuno sa ating pagdiriwang ngayon ay walang iba kung hindi ang ating minamahal at pinagbubunying si Bishop Ben Famadico. Nanganak ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ating aminin ang ating mga kasalanan upang maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kalitasan, papuri sa Diyos, salamat ang dalangin, sa iyong paghinangin kamulian, Panginoong Diyos, Hari
kamatayan, upang ang sangkatauhan matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa, ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak, ay magpagindapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling, sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa aklat ng mga dulang. Noong mga araw na iyon, naiinip ang mga tao sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila kay Moises. Inialis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkain ito. Malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Ikalawang pagbasa. Muling binabalikan ni Pablo ang alaala ng awitin ng mga Kristiyano tungkol sa ganap na pag-aalay ng sarili ni Kristo sa krus. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Si Kristo Jesus, bagamat siya ay Diyos, ay hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos, nagkatawang tao at namuhay na iisang alipin. Alleluia, Alleluia. Kami sumasamba sa iyo at gumagalang sa krus mula kaligtasan ng mundo. Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. pagbasa ng mabuting balita ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, wala umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. At kung paano itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.